Hello mga moms! Ayan, magandang araw po muli sa inyong lahat at nakakatawa ng puso, no? Gusto ko lang sabihin na hanggang ngayon sobra pa rin akong na-overwhelmed, no? Dahil for the month of October, simula nung bago ako umalis sa Hinaguan Park with the Social Climber Squad, napakarami ang dumating na blessings. Maraming nagbibigay ng kanilang mga regalo, nagpapaabot ng kanilang mga blessings sa akin, no. Thank you so much sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga friends and relatives, no, sa mga followers na naging kaibigan at kapamilya namin. Maraming salamat sa inyo. Ang hirap isa-isahin pero hindi ko lang mapigilan talaga na ipakita rin sa inyo ngayon na meron akong panibagong natanggap na regalo doon sa aking colleague, friend, and manager mula po dito sa Manila, na binigyan ako ng regalo. Ano namin to, manager namin nila Gwen at ni Brenda. So, meron akong dalawang gift na nandito ngayon na natanggap at yung isa po ay galing sa Road Trippers. So, isa pa to kasi sabi ko, nakapag Hong Kong, nakapag-celebrate ako ng birthday with them, yung mga experience, yung mga memories, no, I have a very special month. I have this special year na nag-celebrate ako ng birthday kasi napakarami ko talagang dapat ipagpasalamat kay Lord, to everyone, sa pamilya ko, kay mama, kay papa. Ayan, maraming salamat. Naku, ito hindi ko na patatagalin kasi talagang excited na rin ako. Pero mamaya ko na ito bubuksan since ano pa siya. Kasi ito, hindi ito nakabalot. And kanina, pumunta kasi ako sa kanya para mag-drop by to say hi, mag-visit lang sa mga kaibigan at kakilala. Kasi along the way naman, pauwi dito sa Antipolo, madadaan ako siya. At saka talaga meron kaming usapan dapat. And eto na, dapat sabi niya, ito yung ibibigay niya sa akin, papunta ng Hong Kong. So, ito yung kanyang isa sa mga regalo, ito yung kanyang regalo sa akin. Ayan, Louis Vuitton. O, diba? Ang bongga. May pabag pa. Mula yan kay Mamu J. Pimentel. Mamu, maraming salamat. Thank you. You know how much I love bag. And bags, rather. Sabi niya sa akin, huwag ko rin itong gagamitin pang everyday o pang laspagan. Sabi niya, gamitin ko lang daw ito pang may mga event, o meron ako ibang pupuntahan ng mga special occasion whatsoever. Diba? O, napakaganda. Sabi niya, hindi niya pa raw ito nagamit. So, thank you. Thank you so much. Ewan ko, sobra talaga akong sobra ko na overwhelmed, no? Sa mga katrabaho ko sa comedy bars, no? Bagamat hindi na tayo lagi nagkakasama at nagkakausap, walang nagbago. Siguro naging busy lang at may iba lang akong daanan ngayon na pinupuntahan. But then, nandun pa rin naman yung puso ko when it comes sa pagpe-perform. Yung nga lang, syempre, hindi ko alam kung ganun pa ba ako gaya ng dati. No? But then, thank you so much again to Mamo J. Thank you for this. Thank you then for being my my sister, no? For being our mamu. Kasi isa rin siya talaga na nung nawala si mama. Sobrang love niya rin kasi yung si mama. Kasi every time na birthday ni mama or Pasko, meron yung regalo kay mama na appliances. It's either radyo. Pero most of the time kasi, kapag nasira na yung radyo ni mama, over the year, or kapag samaan na ni mama, radyo ulit yung binibigay niya kay mama. And ako naman, ito, I have my bag. Thank you, Mamo. I love you. Thank you for this. Maraming salamat. I don't know kung saan ko siya gagamitin kasi baka malaspag ko lang siya sa everyday. Pero sisikapin ko pong wag malaspag. Kasi meron akong ganito dati, yung binigay ni Brenda sa akin, back and forth yun. So, plano ko siyang ipagawa, ipaayos din. Kasi sayang, ang ganda-ganda rin. So, ayun nga. Again, Mamo J, and to all my friends na sa RG River Gold 1 and 2,
Yan. Kina boss Bong, maraming salamat. No, thank you so much for it. Ayun, may mga ano pa pala siya. May mga paano pa sa ilalim para hindi magasgasan yung ano. Tingnan natin yung loob. I'm so excited kasi ay, may palisensya pa, oh. May pa-notebook pa siya ng Louis Vuitton. May ano din siya, pang sling bag. Sabi niya kasi, parehas tayo, gusto natin malaki yung bag para nagkakasya lahat. Yung mga nilalagay natin. Ayan. Ang ganda, I love it. I love it talaga. I love it. Thank you. Ang ganda. Thank you, Mamo. O, ito na. Halika, buksan na natin yung isa ko pang gift. Mula naman sa aking road trippers family. Especially to Vanessa. Vanessa, thank you so much for this. No, alam ko, ikaw yung may utak nito sa bakit ito yung binigay mo regalo sa akin. Kung ba't ito yung binigay nyo regalo sa akin. Ever since, no high school pa lang, no, lahat kayo malapit talaga. Especially to Mama. Alam ko malapit din kayo kay Mama, kaya sobra ako nagpapasalamat for the friendship na meron din tayo. Na kahit may kanya-kanya tayong mga career o trabaho, may kanya-kanya na tayong mga pamilya. Still, we spend time na magkaroon tayo ng oras para sa isa't isa na makapag-banding. And thank you for all the love and the support na binibigay niyo sa akin palagi. No? Ramdam ko yun. Ramdam ko yun. And of course, maging kay Mama, talagang naparamdam niyo yun. And thank you talaga ng sobra. Ayoko nang umiyak. Ayoko nang pumagin. Buksan ko na. Para na sa ganun makita na natin kung ano yung regalo nila sa akin. Grabe, nakakatuwa naman itong gift na to. Parang wallet siya. Feeling ko wallet na puno ng Hong Kong dollar. Charot. Buksan natin. Di ba pa sabi nila pag nagbibigay ng gift, kailangan wasakin na lang daw natin. Tingnan natin maigi. Ano ba? Bubuksan ko ba talaga? Okay. Ito. Oh, di ba? May pouch, may pa-wallet. Anong laman? Ay, wow! Oh, thank you. Oh my God, may microphone na ako, mga moms. Hala, oh. Diba? Hindi lang isa, kundi 3. Oh my God. Oh, diba may gusto mo mapaganyan na ako. Hala. Oh, diba? Parang may ini-interview na ako. Magiging clear na yung yung boses. O kaya mukbang, di ba? Parang ibang mukbang yun. Parang ibang mukbang yun. Hello, thank you so much, road trippers. Thank you. Thank you so much. Oh my God. No, hindi ko na alam. Hindi ko na alam kung paano ako makakabawi sa inyo sa lahat. Grabe. Ken, Nancy, Lovely, Andrew, CJ, Gren, Luella, sa inyong mga anak, no? Van, thank you. Thank you for this. Thank you for this. I love you. Thank you. Thank you for the love. Thank you for the support sa mga gusto kong gawin, sa mga ginagawa ko. Thank you sa pagtulong din sa akin, sa pagtupad ng mga gusto kong mangyari sa buhay ko. Thank you rin sa inyo, sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga kaibigan ko, Social Climber Squad, Gene Team, Road Trippers, yung mga co-workers ko, sa mga viewers, especially maraming salamat sa inyo. Sa mga followers, kay Brenda, thank you, te. Thank you so much. Maraming salamat sa suporta mo sa bawat isa sa amin. No? Thank you sa friendship. Thank you for this. Thank you so much for this. Hindi ko alam kung ano pa yung dapat kong gawin. Kung ano nga ba yung mga
Kung ano nga ba yung mga nagawa ko, bakit ganito. Thank you. Thank you sa inyong lahat. Ang hirap isa-isahin. Thank you talaga. Thank you. Thank you so much. Thank you for this. Abangan ninyo yung mga abangan ninyo yung lahat ng mga gagawin ko kasama ng mikropono na to. Excited na ako sino kaya una makakagamit ito, sa ako kaya ito una magagamit. Hindi ko na alam kung paano pa ako magpapasalamat, kung meron pa bang hihigit sa salamat, ano pa ba yung dapat kong sabihin. No, alam ko na hindi enough yung thank you sa lahat ng binibigay at ginagawa ninyo for me. Pero again, maraming salamat for this. Thank you talaga. Sa mga nanonood ngayon, sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat. Ako, napakalaking tulong nito sa pagbablog ko, sa mga gagawin ko. And ang akin lang, sana wag rin kayo magsawa sa akin. And kung sakaling do you have any suggestions, pwede nyo akong pwede kayong mag-comment or pwede kayong magbigay ng message sa akin privately. Thank you for this. Oh. Nakakatawa ng puso. So, alam mo na, dapat nasa ganito talaga siya. Thank you talaga. Happy birthday to me. I'm really happy. And I know na nakikita ngayon ni Mama na napakasaya ko. Ma, I love you and I miss you so much. Sa inyong lahat, huwag niyo akong pagsawaan sana. Tuloy-tuloy lang tayo. Hanggat kaya ko, hanggat meron pa akong maiisip, kung ano pa yung mga pwede, no? Nagawin. Thank you. Hindi ko na alam sasabihin ko. Kaya naman wag niyo i-skip tong ads na to. Kung may mga ads, wag niyo i-skip yung ads. And again, please do like, share, and follow us. Yung grupo ko ng Social Climber Squad, nandyan siya. And of course, yung Road Trippers. And to everyone na gusto mong kapag-promote ng kanilang mga page din, no? Laban lang, tuloy-tuloy lang. And PM lang po. Thank you so much. Thank you. It's DJ.